naka-face mask at ang ilan pigil sa pag-ubo. Ganitong sitwasyon ng Persons Deprived of Liberty o PDL sa loob ng Pangasinan Provincial Jail. Ang ilan kasi sa kanila positibo sa sakit na tuberculosis o TB. Mula sa higit 200 mga PDL doon, 10 ang sumasailalim ngayon sa gamutan. 6 ang nasa intensive phase at ang natitira ay nasa continuation phase o tinatapos na lamang ang 6 na buwang gamutan kontra TB. Opo, kasi bago pa lang sila pumasok, mayroon silang chest x-ray. Yung sa result na yon, doon kami nagbabase para sila ipa-check up. Pwedeng magkahawaan kung hindi sila i-isolate. Ang mga nagpupositibo agarang inililipat sa selda 6. Ito ang isolation area ng mga PDL sa loob ng 2 linggo. Ina-isolate sila ng 2 weeks. So after 2 weeks, pinapa-check up namin sila ulit. Kung clear na sila, sasama namin sila sa mga preso. Pero tuloy-tuloy pa rin ang kanilang mga paggagamot. Paglilinaw ng pamunuan, mayroon ng TB ang mga PDL bago pa sila pumasok sa provincial jail. Pero hindi rin matiyak kung mayroon ng hawaan sa pagitan ng mga PDL. Dahil dito, regular ang isinasagawang disinfection sa mga selda para maiwasan ang hawaan. Bagamat may pangamba sa kalusugan, tiwala si Daryl, isang PDL, na hindi sila pababayaan ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan. Kalayaan lamang daw ang nawala sa kanila at hindi ang karapatan para sa kalusugan. Una po, nagpapasalamat po kami sa ating mahal na gobernador. Dahil po sa kanila, kami po ay nabibigyan pansin. Lalong-lalo na po, dito po meron po kaming quarterly check-up po. Na kung saan po libre yung gamot, libre din po yung check-up. Ang mga preso natin, kaya nga tinawag natin PDL, Person Deprived of Liberty, ang nawala lang sa kanila ay yung kalayaan. So lahat naman ng karapatan nila, health, mga basic needs nila, food, clothing, shelter, binibigay namin sa kanila para paglabas nila sa amin ay narehab na sila. Ang tuberculosis, sanhi ng Mycobacterium tuberculosis, na ipapasa ito mula sa bahing at ubo ng isang taong positibo sa TB. Sa datos ng World Health Organization, tinatayang nasa higit 10 milyon ang tinamaan ng TB sa buong mundo sa taong 2024. 6.8% mula sa bilang na iyan ang mula sa Pilipinas. Katunayan, pangatlong bansa sa may pinakamataas na kaso nito. Ngayong taon, mas pinaigting pa ang laban kontra TB sa bansa. Pangungunahan daw ito sa pamamagitan ng pagsusuri sa 12 milyong Pilipino. Mahalaga ito, lalo pat kung magpositibo, agad nasasailalim ang mga ito sa 6 na buwang libre at epektibong gamutan. Kasi tuloy-tuloy natin ginagawa yung ACF na yan the whole year. Kasi ang isa talaga sa paraan upang ma-eliminate natin ang TB sa country is dapat mahanap natin sila. Kasi pag nahanap mo ang isang TB case, nagamot mo siya, automatic mapipigilan natin yung transmission ng TB. Sa ngayon, muling makikipag-ugnayan ang Pangasinan Provincial Jail sa Provincial Health Office para sa follow-up check-up ng mga PDL. Jose Robert Inventor, RNG News.